what's up po mga bossing? So, nandun po tayo sa isang serie ng pagluluto ngayon. So, ayun nga po, tayo po ay magluluto ngayon ng pancit canton, noodles. So, samahan niyo po ako, ipapakita ko po sa inyo ang mga sarap natin gagamitin sa ating luluto ngayon. So, tara na po mga bossing, mga kabayan ko mga FW. Samahan niyo po ako. So, ayun nga po mga bossing, ayun nga po ang ating lulutuin ngayon. Ayan po. So ayun, sasabihin ko po sa inyo kung ano ang ating mga gagamitin sangkap. So kailangan po natin ng main ingredient ng ating pancit canton. So yun nga po. Nabili ko po sa Sarawat yan na 7 real. Ayun po. So yun nga po, kailangan po natin maglagay ng manok, alimasag at saka po alimango. Ito po yung mga huli lamang po namin. Pero ito po, binili ko po ito sa Sarawat. Kailangan po natin gumamit ng manok, alimasag, alimango, pusit na bangkuta at saka po itong ating hipon. Yan. So ayun nga po yung hotdog, chicken hotdog, bawang, sibuyas, Chinese pechay, repolyo, carrots at saka po itong cauliflower. So kailangan po natin maglagay ng konting betsin, mantika, patis, at saka po oyster sauce, at saka po paminta. So ayun nga po. Samahan niyo po ako ngayon. Umpisa na po natin ang pagluluto ngayon mga bossing. So ayun na po. Bila na po natin. Lagay po muna tayo ng mantika. So atin po muna pipirito yung itong hotdog. Sugat po natin ang ating pusit. Ganyan. Ang ating hipon. Isayin lang po natin siya. Susundan po natin ang manok. Nasakita po natin. Po yung limasag at limango. So yun nga mga bossing, kailangan po natin ng pakit pang maluto po yung ating
lang po natin ulit. Takpan po natin ulit, hintayin lang po natin maluto yung ating mga sangkap. So, buksan po natin ulit mga bossing. Ilaw po natin ulit. So, kailangan na po natin sa lagyan ng paminta. Walang oyster sauce. So ayun nga mga bossing, lalagay na po natin ang ating mga gulay. So kailangan po natin unahin yung carrots. Silipan po natin ang repolyo. Section. Sulit lang yan. So ayun nga po, kailangan po natin ang halili. Magilap mo natin siya ng sabaw, mga bossing. Ulitin natin ulit. So, tatakpan po natin ulit siya. Hantayin lang po natin na naluto nga po yung mga gulay na yun at saka po yung mga sangkap. Pakulan lang po natin siya ng mga hanggang 5 minuto. So, yun nga mga bossing, 5 minuto. Buksan na po natin. So, kailangan na po natin siya lagyan ng konting bechin. Ayan nga po. Konti lang ito. Ayan. Kailangan po natin ulit. So, yun nga mga bossing. Kailangan po natin kunin yung mga sangkap na ito. Upang malagay na po natin yung ating noodles.
nga po, kailangan na po natin lagay ang ating noodles. Takpan po muna natin. Ayan po. Babalik na po natin ulit yung kanyang gulay na kuno natin. Takpan po natin ulit. Tapos mga kabayang OFW. Usap po natin ulit. Konti sa buko po. Konti tulo na lang po. So ayun nga po, ready na po ang ating pansit canton. Luto na po siya. So kailangan na po natin ipasok sa kwarto. Lalantakan na po namin itong tatlo. So ayun nga po. Patay ko na po yung galan. Luto na po siya. Ayan. Paano nga makita yung gilid ka? Kita niya. Gusog ako. Ayan, kita na kasi yung dati. Ayan. Ayan. Ayos na. Ayan, kita na. Ano na? Sarap ng pusit. May pusit ba yan? Meron. Opo, kumplito Pusit, na ito. hipon, alimango, alimasag, manok, hotdog. Hindi, ayos na. Ito lahat. Tsaka yung Magkano? Mahal, hindi ka naman... hipon. Hindi ka naman... Ay, alam ko na. Ah! Alam ko na. Sa may vlog mo. Ano po mga bossing, mga bayang OFW. Ah, Ay na pong kumain. ubus ka. Sarap! Amoy pa lang. Ang sarap pa. Lahat na yata ng sangkap, andun na. Oo. Oh, may alimasag pa. Lagyan ko pa ng kanin. Alimasag, alimango, pusit, Hipon. hipon. Ah, Oh, may ipit pa. May alimango, Hotdog. alimasag, hotdog. Tsaka gulay, kumpleto. ang gawin-awit na. Ano gusto mo? Oh, may puset? Wala. Sarap, gusto Kain ko. po tayo mga bossing, mga bayang OFW. So ito, mukbang na naman po kami. Ah, tara guys, kaya tayo guys. Kahit po walang sweldo. Ah, Kita. saan galing to? Sa labas. Alam mo. Hindi. Silakan.
Philosophy tayo. Casio. Pinilaws. Pinilaws. Si Pan, kabalin nito, magbigay nito. Dito. Kabalin. Palit yata yun eh. Gulo. Ha? Sa Bulacan yun. Ang lambot ng pusit. Magkanan. Oo, ano, alimasag ko. Hindi tayo makalimasag ko. Lalim na. Lalim po dito. Sa ano pa ang kanya? Oh? Hindi, paglipas ng malaking buwan. Pakati niya. Oh, laman ng buwan, oh. Bus na ako, boss. Ante, Hmm. usok ang bagya kay Tektik. Ha? Kaso, naku, awag nga pala kay Batch-Batch. Ayaw ko. Ayun, alis. Tres Mosquiter, dito na naman! Tan-tan-taran! Nagtagpo-tagpo na naman! Kahit walang sweldo, masarap ang kinakain, ano? Hmm. Hindi ayan ang Umihipo, lalo. umihipo niya. Tek, Hmm? tayo magkano, dami kanin. Sarap ng pusit oh. Maputin, kaya makapanlaman. Hmm? Lambot ka. Kaya niya yung limasag ba? Ano? Kubos na ako, kubos. Anong pamahana ng tagi ng magluto ng ganito? Wala. Dito ka lang makakita ng Lutong may lasa. hmm. Kulay-kulay na gano'n. Ika lang ng normal. Sus, sarap. Hindi ko lagyan asin. Tama yun. Oyster sauce lang. Kahit to, hindi ko lagyan kasi baka maalat. Yung oyster sauce ko ba? Oo, ayun mo. Ayun sa rep. Hindi ba alam? Tagal mo na dito eh. Hindi na alam mo may oyster sauce yan. Dalawa nga yun, hindi ko sa bayos eh. Huwag mo na basahin. May apelido kayang panalo. Oo, marami. Yan ang magandang ano. Yung kandidato. May manalo nga eh. Manalo. Yung panalo talaga. Ano, Dante, panalo. Boto. Pag naiboto, panalo na eh. May hotdog pa yata. Ano? Kaya pa ang lasa-lasa. Ang gulay niya, cauliflower, tsaka Chinese pechay. Pechay bagyo. Repolyo, tsaka carrots. Ay, hindi lang natin nahuhuli sa ano. Yung hipon. Hindi tayo makahuli ng hipon. Saan tayo ito hinuhuli? Sabi niya, mahit, parang lang. Saan tayo hinuhuli? Abangan mo pag sumahod na Ang tawag din. Puhuli ako. 20 real to. Ang pamain mo, realin eh. 20. 20 real, 25 real, 1 kilo. Yan, wala siyang kawala talaga yun. Huling-huli yun. Kaso magwawalong buwan na, wala tayong sahod. Nako. Dinadaan lang natin sa tawa yung ating kalungkutan sa sweldo. Barat. Baba natin mo yung alimasag. Katayin mo. Gabi na eh, mga madalin. Tama sa akin yung shit.
Habol ako. High blood ka ba? Hindi. Ako na, marami. Isubo na yung hahanap. Marami yung kanin to eh. Ilan daw yan yan? Ayoko ng kanin ngayon. Ito na kanin. Tinanggal ko lahat kasi dito. Bigyan mo kay Berto. Walang problema yan. Hindi mo kaya ubusin. Yun, isama mo sa kanya yun, oh, yung iyaw sa oven. Na talaki ito. Tama-tama kay Berto yan. Ay, Ito. Tonyo nga ba? Tonyo. Berto ng Berto. Kasi mga pangalang aso rito, pangalan ng tao eh. Yung Berto, yung puti. Yung itim, si Tonyo. Talia. Yung babae, si Talia. Oo. Yung anak. Mas maganda pa ito sana kung binayak mo eh. Hindi nga. Ha? Hindi na, sobrang sarap pag biniyak mo. Huling mo na! Huwag mo na iwan. Tatlo yung alimango bagong huli rin yan eh. Pinangkat yata sa pakasutek ngayon yung alimango rin eh. Ganti ka na ngayon, ganti namin yung alimango. Sinipit ka yata sa paa kanina eh. Pero taupo na ako dun sa may blocks eh. Yung paa ko sa tubig. Mamaya may kumakagat. Pain yun ah. Napakalaki mo din alimasan. Ang sabi sir ng alimango. Ay, parang may mabaho dito ah. Kain. Amoy pa. So mga bossing, mga bayan mga W, kahit di pa tapos kumain itong dalawa, mag-goodbye na ako. Okay. Okay. Okay? Para po sa mga kapanood na aming video na to, sa aming mukbang na ito, bago po lang, nagpapasalamat po muna ako. Kumari po lamang mag-subscribe, mag-like, mag-comment, mag-share, at pinutin lang po ang notification bell para update po tayo sa ating mga susunod mga video. So, tatlo po kami. Kung ano man po yung aming mga video, pagsama-samahan lang po natin panoorin. Maraming po salamat sa suporta po ninyo. So, ngayon lang po. Si Buds Buddy po, at saka po si Lanting Channel. At your service, kitchen mechanic. Kung hindi man po makita sa video, pasensya na po kayo. Like and subscribe. Ayun. Buds Buddy. Lanting, the channel. Like and subscribe. Tek, sabi mo sa mga sign. Nga. Hindi ako makain ko. Sarap eh. Sarap ng limasag eh. Please like and Okay. subscribe and click ang bell button ni Kitchen Mechanic. Yan. Para updated ka sa next niyang mga video. Tama guys. Ayun. Hindi pa sila tapos kumain, pero pabayaan po natin sila kumain. Sarap. Ako. Parang May nakakasapa silang i-blender na prutas. Kung tawagin daw ito ay smoothie. Ayan. May blender. Eh, smoothie. Oh, patay mo na. nabusog ako. Patay ko na. Oh, wow. Okay na. Ha? Kanina Sige, pa kumain na. Kumain muna kayo kumain. Kan- So hanggang dito lamang. Bye-bye po mga bossing. Kanina pa dapat.